Good morning mga kapuso. Muli nga po pala, Michael ng GCS Woodworks. So, gagawin natin ngayon is mini closet. So, kasi maliit lang ang space niya. While wala pang 1 meter, 65 cm lang yung then 220 yung height. 20 watt. So, ayun. While in-sketch ko lang siya. Yan. Makakita nyo. Maliit lang siya. Yan yung cutting list natin. Siyempre, una kong ginagawa, cutting list muna. Drawing, cutting list. Para tuloy-tuloy tayo mag-response. So, nakat ko na siya ngayon. Lahat ng vertical. Nakat ko na. Bali horizontal cutting na lang gagawin natin. Then, sunod na yung assembling na tayo. So mamaya papakita ko sa inyo pag nakat ko na lahat, i-assemble natin. As per dun sa drawing, bubuhay natin siya. So madali lang naman, basta manood lang kayo guys. Follow nyo lang rin yung page namin sa FB. Andun din lahat ng gawa namin, yung GCS, Woodworks, and Fit Out. Andun lahat ng mga sample na gawa namin. So, tsaka yung mga reviews namin. Abangan nyo lang guys at subscribe na kayo para updated kayo sa mga bagong videos namin na ilalabas namin. So ngayon, ito, sisimulan na natin siya. Ready na ba kayo? Tara na. Ayan yung sketch natin, no? Kung nakakita nyo, yan yung gagawin natin. So ito yung mga cutting list natin. Ready na lahat dyan. So ngayon, dito na siya. Nakakat na tayo. Diba? So ayun, natapos na natin lahat ng nasa cutting list, lahat ng pyesa natin. So ngayon magbubuo na tayo. Bali ang kulang ko na lang is backing. Pero sunod na yun. Bubuo muna tayo. Panoorin nyo ito guys.
So ayun, natapos natin yung mini closet. No, nakita nyo naman kung paano yung ginawa. So sa ibang katanungan, PM or DM lang sa ano namin, sa page. Ito for delivery namin bukas. So ayun, kaya sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, click the notification bell below and please follow na rin yung page namin sa Facebook, GCS, Woodworks at Pinoy. So paano, mga sir, buhay po tayong lahat. Maraming salamat.